Hey, what's up mga kabilbil? Welcome back again to my channel. Kaya kung bago ka lamang po dito sa aking channel at hindi ka pa po nakakapag-subscribe, ano pang hinihintay mo? Mag-subscribe ka na at huwag na pong kakalimutan na pindutin yung bell button para lagi ka pong updated sa aking mga ina-upload na videos. So, sa video ito ay itutuloy po natin yung pag-aaral po ng acting workshop. So, gaya nga po ng sinabi ko kagabi, ang ating pag-aaralan ngayon is all about emotion exercise. So, kapag naririnig niyo po yung word na emotion exercise, ano po yung mga pumapasok sa isipan niyo? Tama. Siyempre, ang mga pumapasok sa isipan natin ay kailangan natin i-practice, i-exercise, or i-boost po ang ating mga emosyon upang sa ganon maging perfect, maganda, malinis, at maayos po ang ating pag-arte sa camera or sa entablado man. Oh yeah, alright. So, kapag emosyon po ay sobrang lalim po yan mga kaibigan. Dahil ang emosyon po, ito po yung nararamdaman po natin ng ating puso at isipan. Oh yeah, alright. And if you compare it to reaction, masyado silang magkaiba. Kasi kapag sinabing reaction, this is on how you react lang. So right, for example, may nagbanggaan na sasakyan sa harapan mo, magre-react ka lang, nagulat ka lang, ganun lang. So, yun po yung reaction. Pero kapag pupunta po tayo dun sa tinatawag na emotion or emosyon, ay, kapag nakakita ka ng nagbanggaan, syempre nagulat ka. Tapos yung puso mo, biglang bumilis yung pagtibok ng puso mo. And then, natuliro ka. Hindi mo alam yung gagawin mo. So, that is what we call emotion, mga kaibigan. Oh yeah, alright. At dahil nga emotion po ang ating topic for tonight, so, magpo-focus po tayo sa emotion. Oh yeah, right. So, we have 4 emotion, 4 basic emotion, which is the happy, sad, angry, and fear, mga kaibigan. So, dadagdagan ko pa ng isang emotion, which is yung mixed emotion or the mixture of the 4 basic emotion. So, madali lang sa inyo itong mixed emotion, mga kaibigan. So, handa na ba kayong matuto? Kung handa na kayo, tara, panoorin muna natin ang aking napakaikling intro. Pasok! Welcome back to TVlogger. So mga kaibigan, may leveling po ang ating emotion exercise, mga kaibigan. May level 1, 2, 3, 4, 5. Pero ang gagawin lang po natin, mga kaibigan, ay level 1, 3, and 5. So, ano nga ba itong leveling na to? So, dito po tayo mag-a-adjust ng emosyon, which is kapag sinabing level 1, tas happy ka, dapat happy ka lang ng level 1. Happy ka lang, ganun, happy ka lang. And then, kapag level 3, syempre, mas lalong lumalim yung happiness mo. So, happy, mas masaya ka sa happy. And then, kapag level 5, yun na po yung pinakabongga sa lahat. So, kailangan mong masaya ng bonggang-bongga. Ganon. So, oh yeah, alright. So, simulan na natin. So, ang una natin gagawin is yung happy. Mga kaibigan, ang happy po, yung isa sa pinakamahirap na emosyon po kapag nag-aaral po tayo ng acting. Dahil, hindi mo naman pwedeng ipilit po na masaya ka kung hindi ka naman talaga masaya, diba? Kasi kapag happy po yung pinag-uusapan, dapat po yung hindi lang po sa ngiti nakikita yung happiness, dapat nakikita sa ngiti, sa postura ng mukha, sa mata, and of course sa postura po ng ating body. So, walang silbi po kasi yung mga ngiti sa inyong labi kung nakikita naman ng mga viewers nyo sa mata nyo na hindi ka masaya. So, napakahirap maging masaya kung hindi ka talaga masaya. Lalo na kapag may pinagdadaanan ka, mga ganun. So, napakahirap po talaga ito, mga kaibigan. So, start na natin. Pero bago yan, ang hindi po sumunod sa ating topic for today, kung anong sinasabi ko, ay magkakapigsa. Oh yeah, alright. So, ito na po, mga kaibigan. Gusto kong makita yung mukha nyo na masaya kayo in level 1. Sige na, level 1. Happy lang, happy. So, just imagine na nanalo ka ng bingo, 20 pesos. O, diba, nanalo ka, bingo! Nanalo ka, and then, ayun, napanalunan mo yung 20 pesos, and then, may pantaya ka ulit. O, diba? So, yun. So, sige, masaya in level 1.
So, punta tayo sa level 3. So, mas masaya na to kasi dapat higitan nyo yung saya ng level 1. Mas masaya na to. So, imagine niyo na nanalo kayo ng weteng. So, 2K yung napanalunan nyo. Hindi mas masaya kayo kaysa if we compare it sa una. So, yun, mas masaya pa. And then, punta tayo sa last, yung level 5. So, mas masaya kayo ng bonggang-bongga ito kasi nanalo kayo ng loto. 20 million ang napalanunan nyo. So, dapat masayang-masaya kayo. May palundag. Ganon. So, kapag sinabi po na, kapag hindi pa po nagka-cut, yung inyong coach or teacher, ay wag na wag po kayong titigil sa ginagawa nyo. So, kapag level 5 pa, huwag kayong mag-start mag-ganyan-ganyan. And then, kapag sinabing level 1 ulit. Babalik kayo sa level 1. Ganon. Then, level 3. Then, level 5. And then, kapag nag-cut na po. Yeah, alright. So, punta naman tayo sa next, which is the sad. So, gusto kong makita yung mukha nyo na sad kayo in level 1. Sad lang. Just imagine na inagawan ka ng candy, di ba parang bata lang. Candy. And then, punta tayo sa level 3. Just imagine na binuksan na yung candy inagaw sa'yo. So, sad ka. Mas lalo kang naging sad. Sige, pakita nyo yung sadness nyo. And then, level 5. Just imagine na kinain na yung candy mo. So, mas naging sad ka, umiyak ka na. Ganon. Mga kaibigan. So, try natin ulit. Level 1, sad. Sad lang. Level 3. Level 5. And then, cut. So, punta tayo sa next, which is the angry, or in Tagalog is galit. Mga kaibigan, ang galit po yung pinaka-easy sa lahat ng emosyon sa pag-aaral po ng acting. Dahil, napakadali pong tayong magalit, mga kaibigan. Kung nagalit ka, pwede mong lang yung, palisikin lang yung mata mo, or magsisigaw, so galit ka na lang. So, napaka-easy lang po ito na pag-aralan, mga kaibigan. Yeah, alright. So, try nga natin, mga kaibigan. Level 1, nagalit kayo. Pakita niyo sa akin. Sige pa. Level 1. Just imagine na pinagchismis ng kapatid mo na may pigsa ka sa kilikili sa kapitbahay nyo. Nagalit ka sa kapatid mo. Naasar ka, nagalit ka, di ba? So, ngayon, palalimin natin yung galit mo. Punta tayo sa level 3. Just imagine na nakita mo yung jowa mo, yung shota mo na nakikipaghalikan sa iba. Sige, magalit ka pa. Sige, galit pa. And then, punta tayo sa level 5. Nakita mo yung taong pumatay sa mga magulang mo. Sige, syempre galit na galit ka niya yan, di ba? Yung gusto mo lang sumuntok, gusto mo na rin pumatay dahil nakita mo yung mga taong kinamumuhian mo. Diba? So, punta ulit tayo sa level 1. Level 1, galit lang. Level 3. Level 5. Level 3. So, punta naman tayo sa next, which is the fear, or in Tagalog is takot. So, kailangan po nakikita sa mukha nyo yung takot po, mga kaibigan. So, try nga natin. Punta tayo sa level 1. Takot lang, takot ka. Kasi yung inutangan mo, makakasalubong mo. Kasi 3 months ka nang hindi nagbabayad. Ayun, natakot ka. Kaya yun, lumiko ka at nagtago. Di mo. Natakot ka lang. So, punta tayo sa level 3. So, nadagdagan po yung takot nyo. So, habang naglalakad ka ng gabi, parang may sumusunod sa'yo na hindi mo nakikita. So, natatakot ka. Ganun, natatakot ka. Sige pa. Dapat makita yung takot sa mga mukha nyo. So, punta tayo sa level 5. Ayan na, papatayin ka niya, sasaksakin ka niya, takot ka na. Syempre, mapapasigaw ka dyan, di ba? Kasi takot na takot. Mga ganun-ganon, di ba? So, try nga natin, level 1, level 3, level 5, and level 3. Then, cut.
And then ngayon, punta na po tayo sa last, which is the mixed emotion. So, madali lang po sa inyo to mga kaibigan dahil baliw naman kayo kasi ginawa niyo po yung mga sinasabi ko. Oh yeah, alright. Joke lang. So, kapag sinabing mixed emotion, ito po ay mixture na ang happy, sad, angry, and fear. So, parang nabaliw na kayo kasi hindi nyo na alam kung ano yung emosyon na pumapasok sa puso't isipan niyo mga kaibigan. So, level 1, nabaliw ka. So, like this. Happy mo na, di ba? Happy. Ano? So, ganun lang. Parang make sure lang po siya. And then, kapag level 3 na siya, so, pabongga siya ng pabongga. So, kapag level 5, bongga na yung pagkabaliw mo. Yung parang namamato ka na rin. Ganon, nababaliw ka na. Mga ganun mga kaibigan, di ba? Oh yeah, alright. So mga kaibigan, maraming salamat po ulit sa pag-antabay ng ating topic sa ating workshop. At sana po nakapagbigay ng kaalaman po sa inyo. So bago ko po tapusin ang vlog na to, ay gusto kong i-recommend sa inyo na kapag gusto nyo pong matuto talaga ng acting, ay gawin nyo po itong topic natin for tonight. Araw-araw po sa harapan ng salamin para makita nyo po kung paano nag-iiba ang emosyon ng iyong mga mukha. Oh yeah, alright. So mga kaibigan, pagkatapos po ng physical exercise, punta po tayo sa facial exercise, then punta tayo sa vocal exercise, and then ngayon, pupunta tayo sa emotion exercise. So, yan po yung tamang pagkakasunod-sunod po sa pag-aaral po ng ating workshop. So, bukas po ang ating pag-uusapan at pag-aaralan ay tungkol naman po sa reaction, facial reaction, or also known as VTR. Oh yeah, alright. So, hanggang dito na lang. Balik na po tayo sa ating butihing kaibigan na si Antonio Sugoy. Sugod!